I can't believe na sa isang senadora pa talaga manggagaling ang pagbatikos, pagpuna sa slogan. Hindi lang siya senadora, siya ay isang Filipina at ang pinakang malupit. Si Senator Nancy Binay ang kasalukuyang chairperson of the Senate Committee on Tourism. Okay? Senator Nancy Binay lambasted the Philippine tourism slogan painted on a bus in London with a photo of a Filipina British nurse who gave the world's first COVID-19 vaccine. Aniya, kasi based on that one transit ad that recently saw the rounds in London, nakakabother lang when you see the ad. It seems that we are offering the world our nurses, which is a bit of kasi nauubusan na nga tayo rito ng mga health worker. Dagdag pa niya, We don't want to commodify our people and we don't want to be tagged as labor exporting country. Okay, so naiintindihan ko yung point niya pero hindi naman dapat masamain ito ng senadora. Makikita kasi ang larawan ng Filipina British nurse na si May Parsons Nakatabi ang katagang The nurse who gave the world's first COVID-19 vaccine of Filipina Who gave the world Our best, the Philippines. Wow, talaga naman. Coming from the chairperson of the Senate Committee on Tourism, sa iyo pa talaga manggagaling ang pag-criticize sa slogan na yan. Sa totoo lang uh, mga kaibigan, mga katungkod, pwede naman natin itong i-interpret no, on a positive way. We can take it and uh, interpret it uh, in a positive, uh, positive ways like to showcase our dedication... Commitment, loyalty, hard work, perseverance, and other characters and traits of Filipinos in general. Isa pa, hindi naman pag-aari ng senadora ang bawat isa sa atin. Hindi niya tayo hawak. okay? Hindi niya hawak ang diskarte ng bawat isang individual. Kung sakali bang mawala ng trabaho ang mga nurses, magbibigay ba siya ng uh, trabaho o sahod? At the end of the day, bawat isa sa atin ay may karapatang gumawa ng paraan, magsumika para mabuhay. At, you know, para kumita sa tamang paraan. Gawin man natin ito sa ating sariling bansa o maging sa iba yung dagat. Ang mahalaga, tayo ay nagtatrabaho, nagsisikap, ginagawa natin ang dapat at nararapat para sa ating pansariling kaligayahan. Pansariling ikabubuhay, pansariling kalagayan, okay? So pakinggan natin ang naging kasagutan ng Department of Tourism Secretary na si Christina Frasco. We do clarify that uh, the ad that was released in London is not yet the tourism ad of the Department of Tourism, as we are uh, releasing the branding campaign. Come to think of it, who better to become our tourism ambassadors than our overseas Filipino workers? So I don't see a disconnect. Uh, I see only an opportunity for alignment with the country branding. We will enhance the existing slogan in consultation with our stakeholders and we will make sure that it is perfectly aligned with. The country branding for the Philippines, that is, we give the world our best. In no way are we saying that the Philippines is no longer fun. It is, it continues to be. But so much has happened since the pandemic that requires us to evolve, to grow, and to honor those who have made so many sacrifices for our country.